dito ang ano nila, yung transfer. Di ba dati dito? Kami ang paborito. Hindi pa kami kahit saan. Pero kapag tumanda sila, ay hindi. Salamat! Mas! Buti ang Jenny! Mga tunay kayong kaibigan! Mga tunay kayong kain. Kain. Anak ng pagkain. Balat ko no, balat. Balat ng frog. Parang masarap ang lugaw ba? Ano masuwa? Kawak. Ni Shelton, wala may kwarta. Kapag pansaliw to, Jessica. Yung manager ay. Kapag karkatutan, yan mo, di ba? Yung 10. Tawil to. Kuha ka na. Manahan ka na. Gusto ko ng gulaman. Ang dami gulaman, di ba? Talaga natin. Silsutrin mo. Dito frog. Frog skin, frog skin. Frog skin. Paano maharap? Harap eh. Paano pagkaka? Gani. Gani. Na-zoom niya? Alam niyo ba, isa sa problema kung bakit mawawala ang pamilya na sa piso. Uli. Hindi ka nila kumulit siya. Kakablog ka doon. Masarap yung timpla nila. Sulit. Mas mura dito. Compared doon sa ano, 65. Maling kaya. Yung price. Hindi ko may piso. Ay, diba? Pare-pare sila. Ito yung set na. Tataya mo tayo.